ilang araw na ako nagmamigraine. Pwedeng pass mo na ngayon. Napakalibog mo talaga. Araw-araw na lang. Hindi mo ba alam na gamot sa sakit ng ulo yan? Mas mabisa pa sa paracetamol yan. Ganun ba yun? Para sa tumoy. Ganon yun. Ang galing mo talaga, Rene. Pero, Hindi ka na. alam ko Dali naman, na, kasi ho na ako. kiss lang kiss lang. Oh, dali. Kiss lang. Anong kiss Bawal lang? hawak. Bawal lipo. Anong klase yan? Parang ngayon ka lang Momol lang, momol. Walang mumol mo. Homol, hindi momol. Ali ka dito. Mamaya ka na magmekos-mekos. Dali na. Teka, ano bang... Ano ba? Naiinis na ako sa mukha mo, ha? Sasapakin na kita. Bakit Gusto mo ganyan ka? mag-job street? Teka, ba't ang init ang ulo mo? Ano meron? Job street kita. Ano yan? Ha? Job street. Parang doon ako nag-apply jobstreet.com.